Hugasan po natin yung karne. Nasa sa inyo po yan kung gusto nyo pong kunin yung fats ng baboy. I-dry po siya para hindi po magsabaw yung plate po natin. Slice it po for... Hindi 2 inches. Slice 85%. Yeah. Hindi po. Around 85. Hindi po natin i-slice yung nasa ibaba po kasi para mag-stick po siya together kahit na maluto po siya. What part of this is not meat? Yeah, I mean, pig. If there were legs or something like that. In the legs? Or in the hips? Yes, I think. Take it out for the most nice part of the pig. Take that out. Transfer po natin dito sa baking plate po natin. Ito na po yung cheese. Slice po tayo ng cheese at ilagay dito sa meat po. If you know, so have the ingredients prepared, so not prepared, it's okay. Lagay na po natin dito sa meat. Pagkatapos po ng cheese ay instead na tomato yung ilagay nyo, wala kasi kaming available na tomato, kaya ito na lang yung cheese at saka yung apple. Kahit ano pong cheese na available sa bahay po. Sa kitchen niyo po kung ano available na. Okay, put extra, you can test. Tsaka pagkatapos po nito ay i-slice na namin yung apple. Tapos yung apple na rin, i-slice niyo po ng Usually po, tomato po yung gamitin dyan para ilagay dyan. Pero since wala po kaming tomato, thin kaya lang po yung pag-slice. pwede din po apple. Dili siya bagaon. Slice. Thin lang siya. Normally tomato, but they have no tomato now. Olive oil. Only very little. Para hindi lang masyadong dry. I think I need to preheat the oven. How much? 175 po. Okay na po. Tsaka, pagkatapos ng olive oil, lagyan po natin ng black pepper at saka salt. At saka kung may magic sarap o pwede nyo po lagyan ng magic sarap. Yeah, like, pareho po ito sa magic sarap. Aromat lang po dito sa Sweden. While waiting po sa karne na maluto ng half hour, slice po tayo ng potato at saka carrots. Hindi ko na po binalatan kasi nandoon kasi yung mga sustansya na kailangan natin sa isang potato.
Pero hinugasan ko naman yon at saka style ko na din ito. Ilagay po natin later dun po sa meat. Alis po natin ito doon sa meat na inihanda natin. Para sa 4 na tao po itong potato. Balatan po natin yung carrots. Hinugasan ko na po ito before ko na in-slice ko po itong slice na po natin yung carrots na binalatan natin. Lagay po natin ng ganito. Para espesyal po siya tingnan. Tsaka lagyan po ng maliit lang po na olive oil para hindi siya mag-dry po pag nasa oven na. Tsaka black pepper at tsaka salt. Ilalagay po natin sa oven. After half hour po, ilabas po natin yung karne. Tsaka ilagay na tsaka lagyan na din ng salt, tsaka maliit na little olive oil po. Oy. Para hindi po siya dry. Tsaka ibalik na po natin sa
Like pepper on the potato. Pepper. At ibalik na po natin sa oven. Cook for 30 minutes more. Ganyanin na po natin kasi may nilagay na po ako dito na isang carrots po. Tsaka potato. Okay. Close na po natin. Use water ulit. Ito na po. Kainan na po. Halina kayo. Kain.